Ito po yung part 2, atin nang pupuntahan yung sa taas. Yung pong titignan kung ano nang nagbago. Gumanda na po. May CR na po ng ladies and gentlemen. Ayan na po, papunta po tayo sa taas. Ito po shortcut. Yan. Pero dito po tayo sa main na daran kasi po para safe. Ito po yung pangalawang step na shrine. Napakaganda po niya. Ito po yung mga views na makikita dito. Doon po yung banda ng Batching, Rockshed, Kapintalan. Kung gusto niyo ng pagdiditan, pwede din po rito. At yan na nga po inyong nakikita. At sige po, tara po sa taas. Atin pong tingnan ang parking space po ng Balete Pass. Para maninag natin ang ganda ng kalikasan. Ito po yung outpost ng Georgia. Kung kayo po pupunta rito, may parking lot, parking area. Doon po sa taas niyan, yun na po yung main. Mga public advisory. Kahit saan po kayo tumingin, marami po kayong makikitang views na napakaganda at hindi mabura sa ating isipan. At kung gusto nyo ng mga activities, open po ito. Sliding po ito, papunta doon hanggang sa dulo. Medyo may kataasan po siya pero okay lang, masaya naman po. At dyan naman po nagpupesto yung mga crew natin po. Tara. Akitin po natin ang taas. At dito po nakaukit po yung mga ebidensya labanan sa Pasong Balete. Nandito na po tayo. Ito po yung main. Napakaganda po niya. Yun, kung makikita nyo po, napakaganda. Dito po masisilayan lahat ng mga views. And kung gusto nyo pong magpapresko or gusto nyo ma-fresh utak nyo, punta lang po kayo rito. At dito po matatanaw lahat ng itong views na to. Makikita nyo rin po, napakaganda po niya. Yan po, kung dating area ang gusto nyo o family bonding, pwede po rito. Dito po sa Balete Pass. Yan po, kahit po ikot-ikutin natin yan, napakaganda. Kung may girlfriend naman po kayo, pwede nyo pong dalhin dito or asawa, ganon, mga anak.